Maya pa bengi po kalagraming kakrusada. Malaos kayo pong kikatang programang krusada, 75 years full of grace. Uli nga tiyutang po king bulan ng September, bulan ng Birhen Maria, ng Birhen de los Remedios, dakalya pong grasyang pagkalob kikatamo. We are full of grace kasi po, in grasya ng Birhen, mo kaya buri na patita mo naman. At balo tamo po, medong kareregalo tamo, king koronasyon, yapin po yung pamipatalakad king Pisamban, karin king Villa Maria, kasalukuyan gagawan na, at anya po may alabasan na banwa, di naman kikatang scholar king Sakop, din pong scholar na ng Birhen. Kaya maswerte tamo po, at yung tamong metong kaya bigyan, metong niya po rin scholars na po ng Birhen. Sir, magpakilala kayo po. Ako po'y Rob Sikia. Yung full name ko po talaga, King Sakop, properly. Pero, ngayon po, mas akilala da ko kitang lagyong Rob Sikia. Padre Mekay ko ka rin na. Nanita, scholar ng Sakop, scholar ng Mama Mary. Ito, karin ko po, Mekayari kong college, uli na ng Sakop. Wow. Pero ba ito, Europe po, dati yan namang magpari na seminaryo. Yes po. Bilang ka ba ng seminaryo? Atlo po. Atlong banwa. Pero, kay ba't naling atlong banwa mo, ang bala mo, mas meging malapit ko pa seminaryo, anyang lumwal ko. Kasi rin kaka-close ko, rin pari na, rin kaklase kong atso ka rin, ang poret ang higher batch. So, bala mo mas peramdaman kong atso ko pa rin seminaryo hanggang makalwal ko. So, niyang, after mo seminaryo, linwal ka, kay ba't may garal ka, kanta ka maging scholar? Yes, mong. Opo. Maraming nga ba yung scholarship ni Sakop? Anya po kasing mag-aral ko Assumption, ka-transfer ko from seminary. Mila ko kaya po scholarship King Regina. Ikami po retang ketang publication na ning official publication na ning University of the Assumption. O nang mila ko kayan pong editorial board and staff. Karin sabyanan da ko po na ating scholarship program King Sakop. Napani mo na ng among deyong po, yapong Kiko. Atakanta yung yamong Kiko po, Dizon. So, linapit ko po. May exam ko, kapat dila Tita Weng, Binuya. Ila pong at sukanta ka rin. So, lucky enough, may akalob ko po hanggang 3 sem. So, during my practicum, maka-sponsor na ako po King Sakop. Pero ating kang maintain grade mong Dapat ka magbaba ka retang grades ngayon. So, maswerte mo po na amit ko retang standards daw. Ang po King Sakop kanuting kayo, kayo formation mo naman? Opo. Kasi aliyangan bala mo financial itang bibyeda, pero dapat ating ka rin fa-follow ang pong bala mo ating kang bibigyan mo rin karela. So, nung ay nga tatandaan ko, bala mo ating kaming recollection mo rin ka rin. Kaya ba't ating kaming, basta ating niya pong bibigyan, kasi almost 23 years na yata. Malaba na. Ewan na tatandaan na. Pero, yung Sakop po kasi, iya mo po mag-financing anak, pati po itang formation. Opo. Uling burida, mapopormala naman. So, scholar na kang Sakop, kaya rin mo may-graduate? Ita po, anya pong kaya rin ko may-graduate, karin ko, anya mo muna ako po mamye paking Sakop, uling fresh grad ko, at dintang ketang puntong manaya ko. Manaya ko ninong kumpanyang Manaus, ninong kumpanyang Luban ko. So, angga po ketang lipat-lipat kong company. Mig-STI ko, tinuro ko STI. Kaya ba't mig-Aboitis ko, marketing na ako ng Aboitis. Mig-Unilab ko. URC, Robina. Kaya ba't mig-Unilab. Kaya ba't mig-Sanofi Aventis. Kaya ba't mig-Holy Angel and Among Ed. Anya pong akit ko ng sarili ko, kaya ba't nanita. Karin kaya akit talaga nung no karin ko. Apin po yung katatalakaran ko ngayon Karina ko may gumpisang binalik itang paraking Sakop na sinahop ko po karing scholars na kalupa ko. Ang gaketang agyo ko. So, nanong graduate mo? 2003. Nanong course mo kanta?
AB Philo po, kay Batanyang King Sakop, may ka psychology, Mascom, may Mascom ko po. Mascom ka. So, bala mo, ngayon kasalukuyan, mo gamit na. Pero, marami mo nga discovery ni, Timoyan ni. Pagkatang pisabihan tayo, Rob Sequia. O yun na po, Rob Sequia. The Rob Sequia. Marami mo nga discover. Kasi from seminary, kay ba't Mascom, kay ba't Miyael Wangobra, kay ba't ngini, Banang Tatalbi, you form your own company. Discover ko po ni anyang sakit na po yung mako. Niyang manamdaman na diabetic ya, kaya ba't nunano-nano na po yung mituran. So, karina po may gumpisa na ako mismo, kinuha kayong negosyo kayo. Kasi iya po imag pa rin na dati sa Salwana Divisoria, kaya ba't rin payar kila. Iya ko po, abi ako rin aliwang ex-seminarians na matwa, may nalakad kaming photo studio, kaya tang gulot ng shop, imako. So, anya pong akit mi na mas masikan niya yung negosyong imalan, kasi yung photo studio, alayang kliyente, dapat ating referral. Binili kaya po yung photo studio kasi imako laya pong kayantabe. Karin ko Mexican lube na menas tas imalan at menigaral nung makananyang gagawan ng metong gown. So, karin po tinggap ko nung nanay tan sasabihan da rin kliyente nung makanano kung dapat mabiyasa. Ampong nung nalaretang mali ko, tinggap ko po. Ganaganang sasabihan dang nakaman biyasa, nakaman mayan, katsura na ning gawa mo, makandaman. Tinggap ko po ito kasi karin ko may katalakad na balong among itang sasabihan ng Socrates na dapat tanggapan mo na emungan balo. So, karin ko may room for improvements na may biyasa ko makanano kayong gawa ng method ko makanano ko makapanay ang po makapag-design ni Malan. Depende kitang sukad na ng metong tao. Yung philosophy ita pong kay itang pag-amin na wala kang alaman. Opo, ang simula ng karunungan. Opo, makanting ka na kung paano. At saka, bala mo itang necessity na waling kailangan, kaya pinangasan mo yung pamangaimalan. Opo, mong kasi during that time, ba't ko po ka rin kumpanyang mga ragul, pero tindanan ko itang sinabi na nitang metong tang kayabi kanta seminary na ka magmayabang ala ka pang apatunayin kimbiye mo. So, magumpisa kanita, sinabi ko kin sarili ko, ko magmayabang, ko magmaragul. So, o nga niyang sakit ya po yung mako, bala mo itang ganaganagawan ko nga para I-extend ko itang biyena. Itang ibiya ko nga po. Kasi sasabihan da lagi kanita na na ka man na kayabi o nga ka seminaryo, itang yagan kailangan mo, kami po provide me. So from magalang, yatad ding gamit ko seminaryo, yung allowance ko, hanggang alagang 300, di motor de, parating kong allowance seminaryo. So balo kung manamdaman lang makanta mong, kaya ba't kamaten kong kapatad, Mago Braco Rubin, Aboitis, kabali ko makanta yung Malyari kaya kami. So balo ko itang sakit, nemong itang balo ko nung no ka rin kami at you during that time. Inyanyang magka-chance kung akit king sarili ko king makaya ng negosyo, ako na pekawalan mong. Ampong, ako binili itang bala mo itang paniniwala ko na ako paborending pamilya ko. Kasi na naman ibiyak ako ni nga pong Ginoo. Na naman ibiyak ka na akong itang ekwagyu. So, makanta mo na ingrasya at kalam ng Diyos, binyena ka na ako na hanggang eni, panandaman ko itang makantang swerte. Ang po, rin kaluguran na pari, ilang mag-guide mo rin ka na, kung may mga ubiya mong ares, na itang pakapanabilin na, lagi na akong pakapanabilinan. So, may itong laren karetang lagi kong lalawin. Basta maragul ko pasalamatan mo rin na may kalub ko po seminaryo at making kong scholar sa ako. Kumila ko kaya tang making mas makamundo. So, lalan ko lagi na nuno ka rin kumenibatan.
king kwento na po, Rob, bala mo itang necessity is the mother of invention. Kasi, naman balak yan, itang mga gaon. Pero oling kailangan, you need to provide for the medicine of your mom. The family, ating pakanta mo, may comment yung meto nga. Loko, ninanong ka, mga wakang gown. Bakit mo nga pakanan mo kuwari nung ako mga wanggown, pakanan mo ko. O, mi pa kayo din pare. O, di ba mo? Sabi ko, pero at least, Kenny, ikit kaya po yung sarili ko na abibiya kaya pa rin itang paraking meto nga tao. Do you still remember itang minulang diling wanggown? Ay, ingat, tandaan ko po itang mumulang ni-repair kong gown, iba't ko Singapore, prenup ko po, pero dati luwaya akong gagawa ka rin maran eh. Pero pengangasan kayong i-repair kasi sinali kong makina. Sabi ko, agyo ko na siguro iniyak. O tala pong mesalese kitang gown na mo, kitang kliyente. Pero po, tinggap ko po ito na ako talaga biyasa. So, menigaral ko from then on, big practice ko. Pero patse mga kanyan, nanong inspirasyon po itong gagawa? Ating specific tao, wala naman. Naman mong basta dapat abye kitang masanting para kitang kliyente, abye kitang anyarana. So, ito po yung lagi kong isipan na nung nanoy itang anyarana, dapat ibiyeke. Kasi, ang po itang dapat i-meet me ang expectation, ang pong beyond her expectation. Ito po, makanta mo. Siyempre, initially niya mo muna, sabi mo magkasakit ka pa, makapkap ka, pero niyang ikuha mo na ati mo po, datang imeto nga kliyente, balo na para kaya? Patalakaran kayo mo, kaya ba lawing kayo? Opo, tsaka kayo na nanumburi na. Nanumburi ng I achieve nung comfort ba, or fashion, or itang elegance. Depende, nano rin po yung buri ng akit king sarili na kitang mismong event. Anyaran kayo mo. Lagi. Nung makanano kaya pong anyaran itang laging I extend kay biyan ng mako. Lagi, ako, karin ko kay mong itang, ako pa, salamat ko po nga pong gano'n. Itang, for almost 15 years, I extend kay biyan ng mako. Maragul ng bagya ka na ako na, apapakaba miyabi. Itang, basta mong makaba, sobra, itang, binyan na ng grasya ng gano'n. Para kang mako. Aluwa mo ka, ma'am, pati yung pamilya mo. Opo, pamilya ko, mong Diyos ko. Pauli na mo naman eh. Makayanan ko. Kasi mong, ding kapatid ko po dati makipag-obrala rin. Pero anyang akakit ko na ing negosyo o ing karir ko, medyo manakita na ako. Karin ko may gumpisang, tirwanan manyad ng manyad. Dininang ko lang karela mismong negosyo. Bakang tayo lang mismo, manyad. Gawa lang sarili ng negosyo. Ngayon mong, ing metong at lunes shop, ing metong at inyang metong shop. Nanong shop nito metong? Makanyan la rin mong, pipagrentan la Angeles, San Luis, Magalang, tapo, karelano reta mo. Actually po itang attitude na sakop mo naman po eh. Itang kasing, awaliking sakop, aluwa mo itang provide me, burida at the end, ita mismong sinopan mo, sumaw piya. Yeah, kaya makanya milyari kang kakapatad. Opo, mong. Kasi, basta atatandalan ko pa sakop din kanda mong, itang, kakabud sa sopan. Batang mamiya ka rin, nung makanano ka makasahop ka rin kalupa mong tao. Ako po, giyawa ko naman, bayo ko sumahop kapara kong tao, sinopan ko pa po rin pamilya ko. Timo po, dati, ding pamilya ko, makipag-obrala. So, sinopan ko lang magnegosyo. So, ngayon rin po rin, paunakan ko, kaya sakit ang akakit ko lang, mag-aral masalese, or maging out of school youth lang mo, kunyari rin po. Yung gawa ko, ako mismo, pag-aral ko lang, karing mas masanting nga eskwela. Karing mas masanting nga eskwela. Ako sinabing, baka nita po, sigurado ko na, imbiya kong foundation mo rin, imbiya ming foundation ka rin lamang, maka-Kristiyano, ang pong mas masanting. Wari po ako adanasan ko na po seminary pwedeng palwalanda ka o kaya palwalanda ka. Pwedeng it's your own decision na lumwal ka o kaya palwalda ka. Siyempre, muna masakit kalob na. Potang mo muna mong. Pero yan siguro, hindi siguro yung direction binigay nga pong ginukiyakan na. Anya po kasi mumuna talaga totoo naman masakit kulob. Hello, among Elmer.
Ay, Apong Elmer. O pero love na ako ngayon ng Apong Elmer. Pakawamin barong. Big selfie ka pa, makasmile yo. May sent out ka seminaryo. Kanita po, kasi there were certain issues na dapat kong i-resolve. Sarili mo. Opo. Na ikit ko naman at a-resolve ko with their directions. Ilang spiritual director, compound director. So, ngayon po ikit ko na keni ko talaga makalinya. Ampong, hanggang nanong buri kong magbalik mong ating may nagkat ka na ako, Kentucky, Father Noel Zamora. Ikat na ako, pero ako talaga para ka rin. Kasi magbalik na ako, mag-apply ko dapat mong during that time, pero may sakit ni mother, kaya ba't ko nang kinegosyo na, niya ako po may kapagbalik. Niya, sabi ko, yung direction ko talaga, para Kenny. Noong dati sasabihan da, potang kasal kami ka mga sal. Ngayon ali, potang kasal kami, ikang gawang-gawang. Masati yan eh. Ali, dapat pala package deal tamon eh. Pwede mo. Potang pangawalang gown, ako mga sal. Pwede. Kontakan mo ko na. Yes, mong, sure. Ali kasi, dapat maging malinaw mo rin po kaya katam, lala ka rin Manal Beta, mukha rin kayo nakan, nung nuwar nakatatlaga ako sa nga pong ginoon eh. Ako po paano walang kumong buri ng sabyan, yang gagawan mo, apong yang buri mo, iting para keka, ali. Na minsan pakiramdaman meron itang, no ka rin nakadadala ng kekang migla lang, ampo itang, no ka rin nakatalaga lilinya ni nga pong gino. Tayo man daramdaman physically, pero abalo may yan nung no ka rin ka talaga papunta, mo pipigilan. Kasi pat siya pinigil mo, ali ka maging successful. Bala mo, itang ating vibes na ali ka mag-grow. Ito po, meta siyempre, yung business, Rob, atin yung ups and down, atin mo na nung matinding down na din nasa ning bilang Rob Sekian lang yun, bukod po kitang pandemic, atin ka pong kliyente, ako, ini po na itang kung maging hipokritong sabihan kong ala kong kliyenteng magka-problema. Definitely, atin at atin pong lumbol makanita. Nung pwedeng i-resolve po na tahimik, pong mabiyasa ka makiramdam mo rin karela, ita mong makanita lareta, ako, ating ko pa rin makantang may itong problema na tutok nang. Ako naman din kasalanan. May social media ka, makanya. May makanta na ako po. Pero dakal naman may tanggol ka rin klienting may ka-experience din. Makanano lang may tratuwa niya nga chula Kenny. Pero ilan naman kasi mong sabi ko kanta na malate ko, uli mag-open ko, pulong-bulo, grand opening. Meto mong aldo. Pero, ako pigbigyan. Pero, dakal nung pwede makatito. Alin, mo ding ups and down na rin. Ita na yung matindi. Ita na mong impeka matindi kasi may social media ako pero during that time, bridal fair pa. Pero ako pa rin menikwang bookings na marakal. So sabi ko, Aliyah pa rin kaya na ako. Masanting niya pa rin it's a happy problem. Kasi mong dakal pa rin linob, ampon dakal migtanggol during that time. Ngayon medyo tahimik na itang client. Kaya ba't siguro, napatunayan na itang sasabihan na makanita ako talaga, Ali. Kasi ako po itang taong pwede mo kong sabyanan at aminan ko na yung pagkakamali ko. Masagli ka ako po ita. Hanggang nano pang pisasabihan mo, masagli at masagling mamin ka ko, king sarili ko na magkamali ko o ting kumpa magkulang at willing kong baywan. Nung willing kang makiramdam, tanggapan mo ita mo. Yung attitude mo ngayon, nabal mo seminaryo. Ay, mong, ako po maragul ko pa sa salamat king seminaryo, uling information ko, karin yung Peka Foundation, kaya ba't uling meging tao kumpisamban mo rin, at maragul ko pa salamat king Sakop. Kasi itang panahon na tsuko Sakop mong, itang ala kaming pamay tuition fee, migagaga kaya mako, no ka rin kaya mainto nalagang 3,000. Siyempre, driver ay tatang ko, kaya ba't manikristay ay mako, pero nanggawa mi hanggang paralan na hanggang kitang balumi na pwede ko palang lungob sakop. So, karin ko po mipas no, anyang matanggap ko sakop,
maging scholar ko, maragula kapas naman tamong. Kasi ako mo pun dili may agaral private school, karing kapatid ko. Ay, tapong adwang, itang mete, ampoy tapong metong yan ni Nacho Angeles, kinna pong pisaw. So ako po mag-aral Assumption at mag-aral seminaryo. Ako po yung peka magastos. Inya, hanggang pwedeng ibalik ko karela itang sao pabinyeda. Ita kasing metemong, niya itang may sakripisyong tinok ng para mayari ko. Kaya bataan niyang week by yung mate, kutna na ako na, kuya ka bilang ko mag-aral ulit. Kaya ba't ka rin ko sinabing, next time, lungub na kaya ako kasi magobra na ako. Wali mo yan, wali mo yan. Yung... Kaya mo kaluguran din pamilya mo na. Yes, mo. At mo itang attitude yan, sana po ding manalbe, lalo na rin hopeless na yun makapag-aral. Kasi minsan, balakid kita tayong kakaluluhan, pero itang mamaralan ni nga pong Ginoo, at syempre, mamaralan ka, dimdamya po yung kwento na po, kay ba't discovery na po yung talento na, kay ba't yun karing kayang kaklase, ang peka mo kwatan dili. Ali naman mo. Ali po, totoo ito. Ali po, pero, kanaka po maragulyang lesson ito na, ang pong dapat, kasi ako mainton maragul, ako mainton, nino rin kayabi ako na dapat social na rin yabi ako. Ali, mainton ko reta pong tuto. Mainton ko retang tutong malugod, tutong makyabe, ampong detang tutulang susuyo. Kasi pa siya makantala po rin kayabe mo, ya kami pa karok. Nya ako maswelo ko po rin nga kayabe, kung timoy kayo nemong, dila among aris, dila din kaklase ko. At suke pa rin, buo kaya pa rin mong. So, ako mi palawot. Pero nung mikyabe ako, siguro karetang balo kung mas makamundo na pangatao, siguro liwana ko rin po ngayon. Lalo na king industry ang gagalon ko mong very makamundo. Siyempre, balo tampo, tsoko king fashion industry, event industry. So, biyasa ka rin mag-control. Itamong, ako kinontrol ko itang makanin. Pero iluluking isip po itang, kasi king pong dapat na yan, kung baga yung gagawa na yan, bala mo, pariya pang mo rin. Lulubita, mo kami missing mag-service sa minsan po, ako ba ninitang designer, dating designer nga ni Monk, yamong. Wow, hamit ko niya rin ta. Minsan po lulub pa rin ta, kasi kalyanda ko na yung minsan, religious songs la pa rin ding tutugtog. Lalo na po pa siya mapagal ko, din tutugtog po, bukas palad lang pong hangad. Hanggang kakanta-kanta ko, galing Aldo, makanyan. Kasi ako bisang paramdaman tampagal. Bala mo pa siya, ilan ng tinugtog deta, kampanti ko mo mong. Balo kong matoxic. So, abiyake pa rin itang para ka rin kliyente. Saka itang to serve, malako. Alimong, anti mo yan, atin ko pa rin pong every Holy Week, ating kaming image na lilimbun king parokya San Bartolome Magalang, ating kaya pong La Pieta. So every year, po ito, every Holy Week. Kay ba't, deta pong monthly, at so kami manawag, dadala kaya pong manawag imako para sisimba or king Padre Pio. Ang poring paunakan ko mga akong papag-aral. Deta rin peka-apostolate ko na. So, ang poretang Kenny Mong, istong ating mete, i-announce ko po. Isa pong ating mete, definitely, ako manyad hanggang 5. Penabili, anyang katsuko ang among Ed Pandillo, penabili na nitang sinaup ka na kumitalakad king negosyo na nung kematen la, kepalyaryan la, hanggang magkano yakamanyingil. Taming panabili. Hanggang pong yan, ipapractice kita. Kasi mong, balo mo masakit na panamdaman deta. So, pero nung memyela, tanggapan ko, pero nung ela talaga, ako po talaga magsabi. Boy, sabihin natin kang ready-made barong, Ken. Atin po, pero pambabae medyo malagad po. Retang barong atin po, pero itong kemate niya, gawan miyang paralan. Lalo na nung kamag-anak. Kasi mong, itanim pa ka-apostolate mi rin king, bala mo itang socio-civic concern na. Opo, bala makantaya. So, atin ko pa rin pong pang-seminaristang bagya.
At least yung mga kalingon king Ay, mong ako po kalingwan. Kasi maragul ko pa salamat kaya tang formation hanggang at luyang banwa. Ang pong, musa ako pa rin mumulikin eh. Tang aliwa yung feeling mo po tang atso ka seminaryo. Karing, kaya mo seminaryo, di maging pare. Atin mong di among Angel, among Kenneth Alde, Ryan Sumang, Adrian, Isaac, Arnold Bungay, Jefferson Paule. Kakaldahan Opo, dakala. Perseus Dicena, King Recoletos. So, dakala, 6 la po out of 18. Eh mo pangawang malan. Din pong pari, basta mintala po Kenny, gagawa kong clerical na barong, ritang kulay matuling. So, gawada ka mo. O kare, bunyagan ka ng pari archdiocese mo. Ay, ali po. Tayo kayong mate, gawa na kayong barong. Logi negosyo, joke mo po. Ali mo? Father Jason, kakagawa ko pa kaya. Kay ba't Father Eric from California, dintangya rin po recently, pengawa kaya rin po. Yapong monte ang waking clerical. Yamong ares po, Diyos ko, yamong ares. Pangawa memory malan. Ali po, pengawa kaya yan by atlong clerical after a month. Ayaw mo ko gagawa na. Pwede. Ali po ya kasi, wow, lagi ko na yung manggagawa pa. Ali, uling best friend memory nga pong ares na. Uling potang ikang kapagkwentuhan na. Kaya ganang bagay. Ang po, sigurong yung maging guidance mo na. Iya po, yeah. Basta yung may nabilin ka na ako na doon sasabihin na pumal ko talaga pero balo ko po ali naman kasi depende po kaya ang materialis na sabi na pakakamala na bigot lang kang baligtad mga tayo po lagi pa nabilin kaya Kuya Among Aris so iya pong metong karetang spiritual director ko niya ako rin may list ng landas. Kunwari, pisabihan tayo ng fashion world ba na? Sino na mo rin biniblas mong sikat na tao? Yung pinakasikat po ngayon ni Ayon Perez, Inoy. Ninita? Showtime. Vice Ganda. Opo, kay ba't Iriza May Dizon. Dingit Bulaga ang pong, hati ko pong Itbulaga ang pong Showtime. Yung Bulaga mo, di ba, from the beginning ata, ilan ang parehas naman po. Unang patse, Atsuno po Manila, magkasakit na kami rin na Milulog Manila. Kaya ba't nakalarin pong artistang Diloy Sandal, nakalarin mga oneng, mas focus ko po itang Ketty na lang. Pero ka rin pageant, yung kamay blast. Ako, tatry ko po ngayon pero ali ko talaga hilig. Mas hilig ko po yung wedding industry, mas negosyo po. Ako balo ba't ako bisa ka rin pageants. Pero ngayon tatry ko mag-sponsor sa SAUP. Siyempre po ang potang liapitan na kaya. Apat siya mga niyan sponsorship ita? Halos mo, kasi depende no nanon dilyo. So paano ka? So pan may. Lalo na nung atinong lagyo. O Kim Pampanga, ninong pipiblasan mo kanina sikat. Ay, Politiko. po. Politiko. Aten po, di Mayor, dakal na larin mo. Hanggang Tarlac, nino pa rin, Mayor ba kasi na recently mag-birthday po. Hi, Mayora. Sige, malalbiya ka niyan. Mayora Linan po. Ang po din Tarlac dati, nino rin kinta. Ako na po ba? Lanyang angiles ko mong active. Kanita active ko, sobra. Yan po, alina masyado. May babalik pa. Pero hindi mo bilang, siyempre, fashion industry, fashion icon, na ninong bamburing piblasan? At ikang panilap mga o ing peka kay ko po Ann Curtis. Iya talagang buri kong piblasan. Ampoy, nino pa yung Kim Chu. Bala mo ilang... Buri mo. Kasi bala mo ilang masanting ideal sukad. Tama mo, leta rin buri kong piblasan. Apoy ka po, tapiblasan na kasokdan ba? Wala clerical na barong. Karing king fashion industry na sa idea ng buring piblasan, nano pang buring niya, banti mo, pila naka-branch mga kanini? Ngayon mong inimo. Ako po, dati mangarap kong dagol ng dagol mong Pero ngayon yung pangarap ko na mo, maging masaya. Maging masaya, ampong makasaw. Itana mo po yung pangarap kong negosyo, kasi feeling ko, ako man mo rin maglambat. Ka man maglambat, Ken. Ay, permanenting. So, yung pangarap ko mong, maging masaya mo, alang stress,
isunit ang milalabas, ating kandita katipon, alang masakit, number one. Kasi mong mumunang kaya na ning sakit, ing stress eh. So, uli nga kakit ko po makananyang manasakit ang pumagkasakit, ako. Iting, ako na buring danasan. Nyaburi ko lang po laging masaya, alang pate, magobrang masalese, milalabas kayo aldoldo. Ako mong regular ko mag-badminton ngayon itang. Kasi feeling ko, karin ko, release nga nitang pag-stress. Meteya mo aras, kanta ka maging sports mind. Ito bayo pa ito. Alibayo pa itamong, pero anyang akit ko na rin kang among, kasi anyang matuling niya, kasi biyanan ka, ngunti ka papakaya. Manuling niya. Basta, masakit mo rin tang gawa ng among, na itang tinis na yung sakit na na. Hanggang pong yan kaya manapunta lang taking puntod na, kasi masakit. Itang feeling, na ako man pumig kulangan mig-remind kaya, doldo kachat niya. Pero, desisyon na rin siguro ito na makanta mo. Na agad pa ulo, makanyan. Ibalo na naman, takaluguran tayo ito. So, ini po, dakalya po regalo kaya katamo yung birhen, ne po. Ningkay po kasi balama confine tamo mo kitang simbata mo, albentay koronasyon, magrosaryo tamo. Pero itang bubalo, itang lamak part, ne po. At itang lamak part, alwa mo po itang mimiyata mo sardina sa bias. At niya palang scholarship imbirhen, ne po. Ngayon kasalukuyan, dakal na la po. Metong ne po may apayari ni Sakop, i-Rop. At ngayon po kasalukuyan, pagawa tayo naman po yung pisamban as our gift to the Archdiocese. Kasi may 75 years na po yung Diocese of San Fernando. Yung regalo tamo po, the tangible gift, yapin po mismo yung pisamban, karing King Villa Maria. At yung masanteng, itang itamo po ngayon, at least ikit tayo po. Lagi dahil sabihin, scholar, yan po mabiyang scholar ini. Po, ating tintapa po nga balo kaya na na po sarili ng grasya, na po mag-overflowing grace kaya uling, yan mismo, yung experience na makananong kekulangan, makananong Bisaya, pero ita, may kasapin pisamban mo rin. Opo, itang, yung masanting nang binyakan ako ng pisamban itang, balo ko at nirecognize ko itang paramdaman mong alaka. So, itang potang alaka, mo buring danasan pa si bayo, at mo buring iparanas ka rin kaya kang kaluguran at kakaluguran. Mabiyasa kang mamye, ang pong mag-partake kitang pangayala. Ako mong, kasasabi ko pa ka rin staff ko na po, ko buring paramdam kaya kayo, ing ala kayo. So, yung gagawan ko, bibiya ko itang pwede yung I-experience pa na mas masanting. Ampong mas maging makapagtao o makipagtao kayo. So, karin mo, may biyasa ka, ako tuturuan ko rin mga gobra ko na mabiyasa lang mamye, ampong eda na sana daranasan mo rin itang pangayala. Bilang katato yan, Rob, kailangan tayong pasalamatan. Di mo sakop ng specific person na lagi man tabi kakakanta. Tita Weng Benuya po, ang po ay among Kiko. Anti mo ya, sister, Tita Weng. Wala mo ang sanghiro, yara maging gayan. Opo. Ako po, maragul ko pasalamatan kayo. Yaing mumunang tinanggap ka na akong adwang gamat at kinaulnitang ka na akong pangayala at may biyasa kong magdake ketang grasya naning at kalam ning birhen na ko man po totally every year mamye sakop pero itang pamamye ko ka rin taong kaluguran at kakilala ko po itong simpleng pamamye barong maragul pong ideology na binyena ka ako ning sakop itang makanta at metong kayo po Tita Weng karetang tinuro ka na akong makanta ang po yamong Kiko. King kasing sakop, potang may po yung sister Weng Binuya, akay po yan ay kapwa. Itang mamiyay po sobre ka rin parokya. At least ngayon po, tinyang itsura itang sobre nga ita na, yapin ni Rob.
O ka rin naman kaklase mo? Lalo ka rin pari. Kailangan pasalamatan ka rin. Pasalamatan ko lang po rin kaklase ko rin. Dila Alfie, dila Nairos, Angel. Dakal po, basta kaluguran ko lang rin baluda na every month nung pwede mag-get together kami mo. So 12 kami mo, minsan 18. So 12 kaming iba't pre-college, 18 ding iba't high school. Okay, family mo? Tapo, stay strong ma. Kaluguran da ko. Ako rin pangunakan. Siyempre pangunakan bantay, nakalingwan yan, kwento. Ay, alirin pangunakan ko mong baluda naman na baluda ang kaluguran ko la. Pwedeng ako ilwal hanggang minsan mo gimpabulan. Baluda ita mo, ampong ilan mismo recognize da hanggang ngening anak la na ako bring paranas karelitang kasakitan. Puro yung kasakitan pero yun, kanawan niya nga. Aling mo, masakit kasi pacheting masakit. Apong dinasan tangan kakaluluan pero... Uwambong itang Karakal pong minanawa, pauli na po itang grasyang mirarake. Siguro mong itang balo mo mong balik dan nung ka rin kaibat. Maragol lang saup. Itang, ang pong istong may karamdam kang kanawan, mo lalakwan detang taong at suke. Di minsan kasi lakwan dan nala Pero ako mong kasi kinayan ko na dapat ali. Ila pa rin kayang tabe mo. Ampo itang metong kong kaluguran na anyang matay-wali ko, wala kayong bitas ang pera. Pero yung tambing mimya, 10,000 ka ako para makapag-start kami kimburo na rin kapatid ko, Polo. Editor-in-chief Mia Regina. Sinaw pa na akong sobrang tamo. Sobra. Thank you, Pauls. Ngayon ko lang nasabi sa iyo yun. Thank you. Bilang katatali, mga mong buring ganakadi, Rob Sekia. Rob Sekia po, basta simpleng tao po. Di nga liwasab yan, natatakot lang makisabi ka na ako maging. Yung itsura ko po kasi yung pong maragul kumata, pong maragul boses niya, maka-intimidate. Pero yung totoo po, ali naman po, tangakilala ko po, aliwa, ako po maanta. Opo, basta't kalubyo po, Kenny, he will... sorry. He will make you beautiful in and out. Kasi po, makayawa itang kaya pa mo. Isipan mo mong, inspiration ko king shop ko, katedral o dukit-dukit. Kaya sabi ko, mo pa rin nalako kaya itang pangapisamban. Kasi muna, impisamban sinawag kaya kanya ma-down ka, information but pisamban. Kaya kailangan po, itamo, luguran tayo po talagang Santa Iglesia na. This is the gift of God to us, most especially Mama Mary. Opo, makalupa na itong binye ng image among J. Basco ng po among angel. Dininanda ko kaya Virgen de los Remedios, imetong Santo Cristo del Perdon. Inya, yung kalam talaga, tsuya mo. Binye na. O yun po yung regalo, kalam, at milagro na po yung Birhen at yung krusada. Kaya yung krusada, it's really a picture of God's grace. Kaya, yes, Mong. Kaya kilagyo na po ng kikatamong programa, yung krusada, buri mila pong pasalamatan ding dakalatao behind the krusada, lalo na po yung kikatamong kasalukuyan ng direktorya pong Jess Manabat, ding kayang tabi permanent committee, ang po yung vicariate na ning holy, na yung vicariate siya? St. John the Beloved. Vicariate, ila po talaga ding megobra, ngayon pong Banuangiti, king koronasyon, at kisap na po yung kikatangal subis po yapon Dong Labarias, yung programang Inclusada, yung kikatang radio station, 91.9 Bright FM, yung media na po ng Nuestra Señora del Carmen, o ini po yung Rob Sekia, netong po rin letrato, ng Birhen, kalo po mo naman yung Birhen. Ay, padre. Mga ragul kamata. Ini po yung larawan na po ng generosity na po din Kapampangan, ang ini po, metong niya pong biye, yung kikatamong asopan, at iya po yung biye, asasaw mo namin kayang pamilya. I think that is the meaning of overflowing grace. Maya pabengi po kay kayungan. O inuming Virgen que
hanggang memalen pigdala mong lamak petulalang dakal ke kapasalamat kasalpan dayanan miulad milablab ing pamikalugod agadli naganan. O Virgen de los Remedios, damdam ka ing kekengaus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marot, ibye mo ikekang lunas, panalangin mo keking Diyos. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengaus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marot, ibye mo ikekang lunas, panalangin mo keking Diyos. Diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall, braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest,
in God's will. We rest. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in new heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace. Hail our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side, in God.